Okay po, welcome. Yan, magandang hapon po sa inyo lahat ulit. So, dumating na naman po yung oras ng ating pagluluto, kaya ano ba inaantay natin? Magluto na tayo, di ba ba? So, yan po yung lulutuin natin ngayon. Yan. Bulaklak ng kalabasa. Yan, yung anong tawag dyan? Bagbagkong. Sigarilyas. Yan, patola, saluyot, kabote, at buntot ng bangos. Yan. So, yun, no? Magkukan po tayo ngayon. Dinengdeng, bulang lang. Yan, whatever you call it. Like, dinengdeng, bulaklang, inabraw, yan. Yan pong lulutuin natin ngayon. Na may bagong ng isda. Okay. So, himay-himayin ko lang po yung gulay. And then, balik na po tayo sa magluluto. Alright. So, yan na po yung ating mga gulay. Okay. Yan na po yung ating bulaklak ng kalabasa. Ang ating mushroom. Ang ating pong patola, sigarilyas, bagbagkong, saluyot, at syempre gagamit tayo ng J&B bagoong. So, bago pang lahat, nandito na po pala yung ano natin, buntot ng bangos. Hiniwa-hiwa ko po siya ng ganyan para po makuha yung mga tinik niya. Alright. So, nagpainit na rin po ako ng mantika at ang una po natin gagawin ay ipiprito po natin ang ating mga bangus. Iprito po natin sila. Alright. Yan. Bigyan pa ng karapatan itong isa. Bigyan ng karapatan. Bigyan ng karapatan. Oo. Oo, sa gilid. Isa pa. Bigyan ng karapatan itong isa. Okay. So, yan po. Antayin po natin na ma-toasted. And then, saka po natin luluto yung ating mga gulay. At ipapaibabaw po natin ang ating sahog. Alright. Takpan po natin para hindi po siya pumutok-putok kasi alam po naman natin na ang bangus ay isang palaban na isda kapag piniprito. Okay. Alright. Check po natin yung ating piniprito. Ayan. Toasted na po siya. Alright. So, lagay po muna natin dyan ang ating mga panahog. Ayan. Okay. Okay, so alright. Pasado. Pasado po ang ating prito. Yan. Check. Okay. Pasado po sa QA. And then, gagawin po natin. Patayin na po natin to. Yan na po yan. Huling gamit na po yan kasi napagprito na ng isda. At dito naman po, magpakulo po tayo ng tubig. Siyempre, lalagyan po natin yan ng bagong. Yan, bagong isda. Alright. So, yan po. At, tatakpan po natin. Siyempre, antayin lamang po natin na kumulo. Alright. Bago po natin ilagay ang ating mga gulay-gulay. Yan. Woohoo! So, balikan po natin pag kumukulo na. Alright. Okay. So, balikan po natin yung niluluto natin. Ayan. Kulong na siya. Siyempre, pagkakataon po yan, una po natin ilagay ay ang kanyang saluyot. Yan. Kunin po natin ang ating mga saluyot. At yan po ang una nating ilalagay. Alright. Lagay po natin yan. Kasi kakaiba po ang dahon ng saluyot. Mas mahirap po siyang lutuin kasi sa ibang mga dahon. Okay. Yan lamang po yan. At syempre, tatakpan po natin para maluto. Okay, antayin lamang po natin na maluto yan. And then, lagyan na naman po natin yung ibang mga gulay. Alright. Okay, check po natin. Ayan, kumukulo na. Malapit na sa maluto. At syempre, ang lalagay na po natin ngayon ay ang ating kabote. Ayan. Lagay na po natin yan. Okay. One down. Padami ng padami. Alright, so ayan po muna natin diyang kumulo at maluto silang dalawa. Okay, yan pa lang, ulam na. Takpan po ulit natin at balikan po ulit natin mamaya, okay? Okay, check po natin ulit. Alright. So at this point, luto na po yung kanyang saluyot at yung kanyang kabote.
lalagay na po natin ang ating patola at sigarilyas. Yan, okay baby. Woohoo! Naging masandong mo. Alright. So yan po. Lagay po natin ang kanyang patola, kanyang pulis patola, at ang kanyang sigarilyas. Yan. Alright, so ihalo-halo lang po natin. At don't worry po kung kukunti ang sabaw, kasi po magsasabaw po yan dahil po sa patola. Okay, sasabaw po ng konti yan. Don't worry, be happy. Tawa-tawa lang po tayo. Kailangan po pag nagluluto kayo masaya, para po yung emotion napupunta sa pagluluto natin. Okay po ba? Yan lang po yung tip ko para masarap po lagi yung niluluto natin. Yan. Okay, so takpan po natin hanggang maluto po ulit yung ating patola at ang ating sigarilyas. Yeah. Okay, check po natin ulit. Yun. Baby. Mukhang luto na po ang kanyang mga gulay. Ayan. Mukhang luto na po yung sigarilyas natin at ang ating patola. Alright. So, sa pagkakataon pong yan, syempre, ilagay na natin itong ating bulaklak, ang ating flowers. Ayan. Lagyan pa natin ang bulaklak ng, ewan ko kung anong tawag sa inyo yan. Bahala na kayo. Basta sa amin po tawag yan, bagbagkong sa Ilocano. Okay. Yan po, ilagay po natin. Siyempre, saglit na luto na lamang po ito. At siyempre, malapit nang matapos ang ating espesyal na dinengdeng. Okay. So, ilagay na rin po natin ang ating bulaklak ng kalabasa. Yan. Pasensya na po kayo sa bulaklak ng kalabasa namin. Ganito lang po talaga yan. Yan. Kasi nga po, na ano na siya ng snow. Nakuha na po siya ng snow. Yan. Okay po ba? Okay. Siyempre okay. Yan. Alright. At siyempre po, halo-halo po natin yan para po maluto lahat. Yan. Okay, baby. Naku po, ang sarap. My goodness. My goodness. Okay, pakuluan lang po natin dyan hanggang sa maluto po yung mga kinuha natin, mga nilagay natin. Isang kulo lang po, isang kulo. Yan. Kasi po madaling maluto yung mga bulaklak. Alright, balikan po natin pag kumukulo na. Okay, last one check. Woohoo! Looking good, baby. Okay. Nakalimutan ko palang intro. Okay. So, sa pagkakataon po ngayon, ipaibabaw na po natin ang ating mga piniritong bangus. Yan. Alright. So, ayan po ang luto natin ngayon, no? Nagimasan, baby. Yan po ang ating luto ngayon. Dinengdeng. Kung gusto nyo pong mas malinamnam, syempre, lagyan po natin ng mantika. Yan, mula po sa ating pinagprituhan. Yan, paibabawan po natin ng mantika. Okay. At isa pa po. Yan. Mula po sa pinagprituhan natin ng isda. Yan. So, yun guys. Pwede natin itong patayin. Boom! Okay. So, yun. Yan po ang luto natin ngayon. Kita nyo po. Madumi ang aking kalan. Yan. Kasi nga po, nagluto tayo. Don't worry, malilinisan po yan. So, anyway, yan po yung video natin ngayon. Maraming salamat po sa inyo pong pag-subscribe at laging panonood ng ating mga video. Yan. Thank you po sa inyong lahat. At huwag niyo pong kakalimutang mag-comments, mag-share, mag-like sa ating video, okay? Kung nagustuhan niyo po. Okay? Hanggang sa mga susunod po ng mga video natin. Okay. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much.